Magandang buhay, Grade 3! Handa na ba kayong makinig at matuto? Para sa araw na to, ang ating asignatura ay Filipino. Pero bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Ating pagdikit ang ating mga kamay. Panginoon naming Diyos, patnubayan mo po ang araw na ito sa aming lahat upang magampanan namin ang aming sariling tungkulin. Bigyan mo kami ng gabay at pagkalinga sa pagtutupad ng aming mga gawain. Pagpalain mo po ang aming guro sa matyagang paghahatid sa amin ng mga leksyon sa araw-araw. Pagpalain mo rin ang aming mga magulang sa patuloy na pagsuporta sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyayang inyong ibinibigay sa amin lahat. Ikaw po ang aming sandigan at kalakasan. Amen. Muli, magandang umaga, mga bata. Para sa araw na ito, ang ating aralin ay tungkol sa mga pandiwa aspetong magaganap. Ulitin ko po, pandiwa aspetong magaganap. Ano nga ba ang pandiwa aspetong magaganap? Ang pandiwang aspetong magaganap, ito ay mga salitang kilos o galaw na gagawin pa lang sa hinaharap. Uulitin ko po, ito ay mga kilos o galaw na gagawin pa lamang sa hinaharap. Ating basahin ng mga halimbawa ng mga pandiwang aspetong magaganap. Kakain, pupunta, tatakbo. Lalangoy, sasayaw, sasakay, maglalaba, mananahi, maglalaro. Narito pa ang ilang halimbawa. Maglalakad, magsusulat, magbabasa, magluluto, matutulog, mag-iigib. Ngayon, ating basahin ang mga pangungusap at sabihin ang mga pandiwa sa aspetong magaganap. Ulitin ko, ating basahin ang mga pangungusap at sabihin ang mga pandiwa aspektong magaganap. Narito ang unang pangungusap. Si Peter ay magbabasa ng aklat bukas ng hapon. Alin dyan ang pandiwa aspektong magaganap? Magbabasa. Magaling. Pangalawang pangungusap, kakain kami ng masarap na ulam mamayang gabi. Uulitin ko po, kakain kami ng masarap na ulam mamayang gabi. Alin dyan ang pandiwa aspektong magaganap? Magaling, kakain. Iba pang halimbawa, sina tita at tito ay magsisimba mamayang madaling araw. Uulitin ko, sina tita at tito ay magsisimba mamayang madaling araw. Alin dyan ang pandiwa aspektong magaganap? Magaling, magsisimba. Next, maglalaba si Aling Cora ng damit mamaya. Uulitin ko po, maglalaba si Aling Cora ng damit mamaya. Alin dyan ang pandiwa aspektong magaganap? Maglalaba. Very good. Next, magtuturo si Binibining Rojas ng mathematics sa ikatlong baitang. Uulitin ko po, magtuturo si Binibining Rojas ng mathematics sa ikatlong baitang. Alin dyan ang pandiwang aspektong magaganap? Magtuturo. Magaling. Narito pa ang ilang halimbawa. Si tatay ay lalangoy mamaya sa dagat. Alin dyan ang pandiwang aspektong magaganap? Lalangoy. Next, mag-iigib ng tubig si kuya sa balon namin bukas. Alin dyan ang pandiwang aspektong magaganap? Mag-iigib. Next, ang mga mag-aaral ay maglalaro ng sipa mamaya sa labas ng paaralan. Ulitin ko, ang mga mag-aaral ay maglalaro ng sipa mamaya sa labas ng paaralan. Alin dyan ang
pandiwang aspektong magaganap? Maglalaro. Naintindihan ba ang ating aralin, mga bata? Ngayon, ating sagutin ang inyong aklat sa Filipino. Pakibuksan po ito sa pahina 161 to 162. Ating sagutin ang pagsasanay. Narito ang pagsasanay B. Sa bawat pangungusap, gawing angkop na pandiwang nasa aspektong magaganap ang salitang ugat sa panaklong at isulat sa patlang. Number 1. Patlang ang mga baka sa ilog mamaya. Ang ating salitang ugat ay ilog. Ating gawin sa aspektong magaganap. Ang ligo ay magiging maliligo. Number 2. Patlang ng mayamang babae ang ulila bukas. Ang ating salitang ugat ay ampon. Ano ang aspektong magaganap ng ampon? Aampunin. Next, number 3. Patlang ng mag-asawa ang kanilang anak sa Sabado. Ang ating salitang ugat ay pasyal. Ano ang aspektong magaganap? Papasyalan. Next, number 4. Patlang ni June ang tula sa susunod na buwan, Disyembre. Ang ating salitang ugat ay bigkas. Ano ang aspektong magaganap ng bigkas? Bibigkasin. Magaling. Next, number 5. Patlang ng lolo ang bola mamaya para sa apo. Ang ating salitang ugat ay bili. Ito ay magiging bibilhin. Next, number 6. Patlang ang mga mag-aaral ng maikling kwento mamaya. Ang ating salitang ugat ay basa. Ito ay magiging magbabasa. Magaling. Number 7. Patlang ang kalapati palayo kapag nakawala sa hawla. Ang ating salitang ugat ay lipad. Ang aspektong magaganap ay lilipad. Magaling. Number 8. Patlang sa bangka ang bata upang matawid ang lawa sa makalawa. Ang ating salitang ugat ay sakay. Ito ay magiging sasakay. Number 9. Patlang ni Angelo ang larawan ng kanyang ina sa linggo. Ang ating salitang ugat ay pinta at ito ay magiging ipipinta. At ating panghuli, number 10, patlang ng tubig sa balon ang dalaga mamayang hapon. Ang ating salitang ugat ay igib. Ito ay magiging mag-iigib sa aspektong magaganap. Ngayon, ating sagutin ang pagsasanay C. Narito ang panuto. Dugtungan ang mga pandiwang nasa aspektong magaganap upang makabuo ng mga pangungusap. Narito ang mga aspektong magaganap at ating gawin sa pangungusap. Magdidilig si Lola ng halaman sa bakuran. Number 2, mananahi si Nanay ng punit na damit sa linggo. Number 3, magtatayo sila ng gusali sa susunod na taon. Number 4, matatanggap ni Lolo ang kanyang pensyon mamaya. At ang panglima, pagmamalasakitan ng mga kandidato na matulungan ang mga mahihirap. Naiintindihan ba ang ating aralin para sa araw na ito, mga bata? Kung oo, narito ang inyong takdang aralin sa Filipino. Aklat sa Pilipino, sagutin ang pagsasanay A sa pahina 161. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Paalam!